na kasi luma na. Nag-give up na siya. Kaya bumili siya ng bago. Pumunta siya sa Globus Baumark para bumili ng bago. Hindi niya mahintay kasi nag-umpisa na siya maglinis kanina. Yan ang panibago. High pressure washer para tawag dyan. Hindi. Ganito itsura niya guys. Bubuksan ko mamaya. Patayo kasi siya. At pinahiga pala niya, hindi siya patayo. Patayo natin. Tatak niya is Kershare K7 Premium Power Flex. Wait lang, bubuksan natin. Meron akong dalang scissors. Nakapambahay lang ako guys. Kasi biglaan. Itong booklet masira na yung isa niya. Papa, drop deine Hilfe. Ist nicht so schwer. Wow. Ano? Laki. Kumpara din sa luma. Malaki na yung binili niya. Yan siya. Wala na laman yung karton. Laman na sa side. Oh, yan ang nabili niya. Laki-laki. Na lang guys. Ay, gas na.
tingnan na lang natin mamaya kung paano gagamitin ng asawa ko yung ano, yung high pressure cleaner for the washer. Hanggang mamaya guys. Mag-open tayo ngayon ng isang malaking pakete. Dumating kanina, tapos nilagay na lang daw sa harap ng bahay, sabi ng asawa ko. Kasi may natanggap siyang email na na-deliver na daw. So, tingnan natin. Ano siya? Mabigat. Lang ako nag-ano, box. Kasi hindi kasya sa table ko. Tayo ngayon, okay. Wow, dami. Kaya pala, ito, hindi na lang dineliver ng personally. Kasi hindi naman, ano siya frame siya, kaya lang, masyado maganda ang pack. Bali, 9 pieces na frame. 30 by 45 cm. Kala ko, ano siya, malaki yung in-order niya, maliit din pala. Ibang design na daw ito eh. Kasi yung luma, yung in-order niya noon, hindi na daw available. From Nielsen Aluminium 30 by 45 True Color. Anti-reflective glass. Isa. Ganda ng pagkapak. Talagang trophy ang nagpak. Kahit tapon-tapon siguro itong karton, hindi masira. Maganda yung pagkakapin. Biglang umilit dito. Baka naman ang makasira nito. Dalawa. Tatlo. Ay, basag. Papa. Ay, glasses kaput. Papa. Glasses kaput. Yeah. Yeah. Dari kamera. Dari kamera.
to. Okay. Yeah. Rice cake noch welche schauen wir mal. Rice cake hier sind. Oh, made in Germany. Ano, made in Germany. Schön verpackt. Trotzdem. Ja. Was ist das Oberste, ne? Ja, das war Mittendrin. der oberste. Also. Nein, das war zwei und dann in der Mitte ein Stück. Und das in der Mitte war kaputt. Nein, das Ja, war da. welches war denn kaputt? Das war da. Also Die unten. oberste von den zwei Das Reihen. oberste. Ja. Ist okay. Ist auch okay. Okay. So, nur eins ist kaputt. Hammer. 4, 6, 8, so 9 pieces. Was? So. Was soll denn? Ja. Von da abnehmen oder von ne, lieber von da. In der Zoom. Ja, da kriegst du einen Schatten. So. Hey! Ja, da war noch ein Schatten.